Alam nyo ba, ang saya-saya ko ngayon. Kasi dumating na yung time na pinakahihintay ko. So, hindi ko po alam kung paano ko po kayo papasalamatan. I know the word is not enough to express how I feel, how grateful I am. Dahil more than 500 plus na po tayong lahat. Oh my God. Thank you so much po sa inyo. Hello! Good morning! So, once again, it's me, Myra, and welcome to our channel. So, for today, I'm so happy, very happy because hindi ko inaasahan na dumating na yung araw na to na surprise ako. So, for today, this is the day na gusto kong magpasalamat sa inyong lahat. So, thank you so much to everyone who subscribed my YouTube channel, to everyone who watch my YouTube channel, and to those who comments, who like, and especially if some of you already share my vlogs, thank you so much. And of course, to my silent viewers, thank you so much also. And I appreciate everything, the effort, the comments, and the time that all of you spend just to watch my simple YouTube vlogs. I know, hindi ako sikat, aminado ako doon, pero maraming salamat dahil kahit papano, pinapanood nyo po yung vlogs ko. Kahit alam ko na yung ibang mga nag-subscribe sa akin, ang mga vlogs nila ay more on cooking, more on games, more on travels, and some naman a day in a life, but nag-subscribe pa rin kayo at nanood kayo sa akin kasi yung vlog ko ay more on randomness. So, some is travel, kung may time mag-travel, but most of my uploads is randomness. Different kinds of situation, a day in my life, or some tips, or just like that. I know, all of you, alam yon kasi makikita nyo naman sa title ng vlogs ko, di ba? So, thank you so much from the bottom of my heart. I appreciate po. So, thank you so much. So, I'm so happy and I hope patuloy nyo po akong suportahan all the way na hanggang ma-reach po natin yung requirement ng father natin dito sa YouTube. So, I will do my best also na suportahan ko kayong lahat, na pig-subscribe ko. Alam kong hindi madali kasi nga kapag dumadami na ang subscribers, may tendency na hindi kaagad natin nakikita yung mga may bagong uploads kasi nga hindi lang naman buong hapon, buong araw ay nakatutok lang ako sa YouTube, 'di ba? Syempre, meron din mga ibang bagay akong pinagkakaabalahan. So, para sa akin, ginagawa ko yung time ko hanggat maaari na mapanood ko kayong lahat na pinag-subscribe ko. So, yun.